What's up mga katisoy? So ngayon po ay ipaprank po namin si Leopard at saka si Boss Natoy. So dahil 1K subscribers na tayo mga tisoy, maraming salamat. At dahil dyan, nag-request kayo sa amin. Marami pong nag-request na bakit kayo hindi nagpa-prank. So dahil dyan, gagawin namin yung request nyo mga tisoy. Para sa inyo. Ito yung first ever Prank. So ang ano to? Friendship. yung prank pa namin ay so yun, isa yung kasama natin dito, siya sa mga kaibigan namin dito. So alam niya yun yung prank namin. So ito yung friendship over prank. So minsan kasi nag-isipin namin ni Boss Tisoy na mag-prank kami, pero medyo busy kasi kami gusto namin. So ngayon nga mga Tisoy, gagawa kami ng prank. So ito yung friendship over prank. So napag-isipan namin na, di ba, mayroon talaga yung meeting. So silang dalawa, napakatagal, mabagal kumilos yun. Mabagal talaga kumilos lang dalawa. Kasi mga bata pa eh. At yun nga, sila tutulog yan yung mga Tisoy. Tulog yan. So may camera po tayo doon. So may camera, ito po yung second camera natin. So on na po natin. Wait lang. So yun. Yan. So start. So hintayin lang natin silang gumising mga katisoy at malalaman nyo kung ano talaga yung friendship over prank. So lagay na po natin tong camera. Nakabahan po kami. Hintayin muna natin gumising sila mga katisoy kasi hindi pa sila gising. Yung prank kasi namin, nag-decide kami, nagsabot me na 8 AM yung drama namin para sa inyo. Pero hindi pa sila gumigising, kaya sila mumagat, kaya gusto namin tanggalin sila. Parang joke lang yun. Prank. It's a prank. So, ngayon nga, anong oras na? Anong oras? 8. Mga 8:30 na mga so no? Ay mga 8:30 na kasi ang tagal nila, kanina pa kami naghihintay eh. So planuhan namin na ipaprank namin. Yun nga. Ang tagal. Hintayin lang ako. So yun, mag-start ako kami. Ipaprank po natin. Achoo!
Sing kayo. Mata na mo eh. Mata na. Mata na mo, Rich. Magliho ko eh. Sa may, padayuno ba nato na itong vlog? Dugay mo mong mata. Dugay mo mong mata. Laki, kasi oras sa di ba? 8:30 na. Kapit na mga bigop na niya ba? Kung ano ba? Mata na? Kung mata na ba? Kanina pa. Ha? Hapon? Sure di hoy. Hapon? Sure di hoy. Rich, bangon na Rich. Bangon na ba? Sila akong pay dito nani eh. Dugay lalim. Promote me niya. Ang edit niya kami. Stress kami. Bangon na, bangon na. Kalma na kasi. Lumar. Ay, vlog. Mina, sabot ba na ito gabi kay 8 kuan jud. Las 8 sa buntag. Las 8 sa buntag karon 8:30 si Dudoy mo ba mo cameraman nato. Ugma. Tarong di hoy. Ugma. Gara-gara naman sila nang murag kampante na ba. Abi naka 1K subs na ta. Abi di kay kustrikto sa inyo ah. Nay. Dapat mo tarong tatane kay kuan. Rich, ina basing pangita ang lula ito ato sa gawas ako. Ato ay nalula asa ba? Gawas sa. Ay, sugo ka ba? Okay na ito. Balik diri ah. Kaya mag-vlog ka, sala niya, wag mo klaro tong team na. Inalula kay napami dire vlog. Kampante ni kay mo, 1K, wa pa kita watch out. Wala pa siguro sila kita nagsuko ko sino. Kalmar, mag-gaya tagod. Kalmar kayo ta ba? Ako edit din. Kalmar kayo. Wala ko nang winta pero kamong duha man good. Gipahawa mo to na ko si Kuan si si Bus Natoy ba? Si Rich. Okay. Abo nang bega nga Kuan. Gagaw mi. Tapos di na kay ko ginan nga mo saba niya. Ayaw tan basta po yan wala. Bango na ba? Alusot sa tong sabot eh. Yana na. Kana good. Ay, tamo badlong nila, dagko na na sila. Nanas dudoy oh, paabot na to. Hindi na radyo video. Ako, napod sige problema kagabi eh. Kain kayo dyan. Rich! Rich? Bangon! Eh, tay. Sobra ka naman eh. Kuan manggod ka ng tama na nang kalmar kay ko ba no? Kalmar ako ba? Nga pagkakuan. O manage ba? Hindi ko musok ko. Ano ba tan? Sige na ninyo. Sige na, tay. Tuho na nila to, dili. Magdrak magpata ba katong sa Magkuhan pa betag series ron. aling kuan? Aling Mila family and understands mga kulit ng mga. Sa mo dito gabi ni karon. Salan. Ya. Kanon daw kung lula. Ay siya. Inalula nga kuan. Ay dire na sa nadisabutan. Sa buto na to ni. Kamu dugay kay muna kamatagot. Kain kayo. Dugay kay Yahay nakamata. kayo mo, pagagahapon sad. Pag mata ni, pag mata po ninyo, cellphone ko nagunit ninyo. Awa, cellphone na sad. Kami Wait, mag- kuha na cellphone, kuha na cellphone. Oh, Rich, dili po kayo mo kuhan. Mobile Legends po sige ko ano. Pagkon. Nakoy na-decide manggo, nakoy na-decide. Nakoy na hunanaan. Boss Soy, nakoy na hunanaan. Unsa man? Better kanang pala siguro kanang pahuay lang sa siguro ta. Okay lang tayo. Dangon lang tayo eh. Pahuay lang siguro ta. Ano mo undang magtakapit na nung sa WhatsApp. Oh, watch hours. Kamu mga nang di mo copyright. Dugay kay alas 8 sabot, di na may na ubialin. Apay Hindi pwede mga human pa nito. Mo man atong sabot. awag ko na may ko kang dudoy oh.
nanagod siya ano. Tapos di pa dyan matog. Kami manggani. Dugay kami natulog kami kung una nakamata ninyo. Kain kayo dyan. Then tapos igsalig mo sa kuan. Watch hours. Focus dire rin siya. Masa may tanong mo diya. Focus ba? Doy, ganina pa nagpaabot din no? May ikog na ba? Kana, di lang siya mo kuan kay mana, ay okay raw. Pero maikog ta. Bahin nga maikog ta ba? Sige, sugdan na to. Mura magyapog. Di sa biya lalim. Mura magway gana. Si tutok-tutok sa kuan. Nana, dyan na dyan. Wala. Kung di maka-Mobile Legends, wala po. Sila kayo. Nata na? Kano? Ha? Sige na ba? Oy. Gana, raso na eh. Saan lang tanay? Sa iro yung mutabir ba? Ikay kuwanti siya eh, mura man sila mo to. Kalma ramang sila god, kay ako, di ba ko? Down na nato na tarong mo desisyon kay. Kuan ni. Willing ko mo undang. Ano? Willing ko mo undang. Naniyak ko din sa lugar. Unsa man mo? Ilisan na lang mo? Ilisan na lang ka? Kamurage, ilisan mo? Ilisan na lang kay sa dila ko leader. Kaya na akong mapahawa ninyo. Thank you ba kay? Kaya mura naman mo gastalig. Apusar na ba? Usado na kayo mo. Abi ka tong nasa kuan mura sa bida sa usa ka video, mura sa di na sila magpahawa guro, kita na jud sulit. Nanay. Mura man ito ka ng gastalig mo kay kung wala mo dili mi kumpleto. Kung kaya mo na mo pabawaon ay. Dengay ba? Kami, nakamot mi, kamo. Sabot na to kagabi, ingon pa mo mata lagi mi mata. Wala kita nag-jogging gani, wala kita nag-jogging para na jud matatag sa iyo. Tapos inana na yung mga Ano attitude ra kayo mo gyud. Wala din umat di ay. Dili man. muli. Suliton mga adlaw. Sayang kayo. Saad mo ang pagsaad man gud mo na kuan gud. Dudoy ay padung na mo kuan di na. Inay? Undang day? Undang day? Dali. Makawag tagana man. Doy, okay. Paabot mo tayo. Nagsaad at ang dudoy ba? Unang. Tunggan ng tanong, lainay, batasan na eh. Garo mo sila kabantay gud basin di siguro ko seryoso eh. Parang Hindi yun. na sila. May ipik. Ang pagkuhan. May ipik. Hindi na sila. Ihita. Hindi na. What you ipik daw? Tulga. Laina na eh. Ikaw daw soy. Wala no? Ay, di nakuha na nila. Kapoy na nila. Kumutan, Rich. Laban pa mo? Dinero ko si Padlong. Tulog. Tulog sa Drama na to. Hindi kayo matanawa. Lucha. Wala pag ito nag-jogging nga ni kay para na Nay, para makapokus ta. ilaw. Kung di sa rason lang anong ano kayo ba? Kala mo, yundang lang tayo. Hindang lang tayo. May pa kung igora man ay sinugdanan mo kante daw ano? Igora sa sinugdanan mo kuan kanang murag naigana ba? No? Anay? Bala. Right? Ngayon na, ako bitaw ko eh. Pwede na mo? Pwede na dyan. Anay? Hi. Asa mo? Undang na mo? Dangan ba? Mani gana. Magkawag ta gana. Wa sila tiyog-tiyog ko, wa sila tiyog-tiyog. Abi siguro dili ta seryoso. Abi siguro di sa seryoso. Abi siguro di seryoso. Doy, laman niya. Wala may klaro gud. Ina lang ko niya kung makuan. Sige. Kita lang di ka balik soy. Oh. Ay, may klaro akong grupo gud.
Ayan kayo, palpak ang guro. Palpak niyo kayo. Palpak man. May klaro eh. Oh, may kingog sa. Yan, lagi sila. Wajib yung kingog dyan. Ay, kalmar mo sila. Tapos ngayon kita eh. Samantan. Kan. Rich. Ay, nay. Gara mo nila noon. Kan. Tama, mali ko ta. Tato ba? Na. Mana? Na. Ah, tanggal mo eh. Tanggal na eh. Iya pa. Tanggal eh. Paala na. Undang na ta. Undang na ta. Ilara kita 1K. Kuha man na. Ilara na eh. Magsalig man god. Magsalig na ba? Magsalig. Magsalig na. Undang na. Undang na eh. Undang na. Okay. Undang. Sige na, ano, Kwan. Undang. Wala. Undang na. So, parang seems like parang Mga katisoy. parang nagalit ni iwan ko parang hindi namin predict yung iwan ko baka bata pa kasi sila no. Pero may parang may patalino yung tao. So, yun. So, bilang isang kaibigan, wala talaga yung iwanan mga kapisoy. Wala talaga yung iwanan. Kahit ano bang mangyari, walang iwanan. Tulungan lang talaga kami. Kahit ganyan sila, walang iwanan. So, sabi natin. It's a prank! Nakita! It's a prank! Doy! It's a prank! It's a prank! Yeah! Wala sila kakita sa kamera gano'n. Pero para na Nakita mo ko kanina, nangita ko. wala sila kakita sa kamera. Kabantay ko si Rich K. Murag signaw na ba? Dili gyud interview na to na sinitanda. Nganong magkakita sa kamera? Gagulgol pa. Ludlod pa. Ludlod pa. Si So, ludlod pa. Ano na ba? Lain na. Ngano wala magkakabalos kamera tan? Kabalatan. Katulgon. Ako kay kabalo, murag kabalo na ko kay nangita. Guys, success po guys, success. So ito po yung second cam natin Muri, wala kabantay si Rich. Wala sila kabantay dyan rin mga katisoy. Wala sila kabantay Tago kayo. Layo kayo. Then amo kanay gibutan na mo ni ganiya is nani siya dire. Oh, dito ba? Dito. Kaya kitabunan na siya na mo Natabunan na siya. May lansang. May lansang. Natabunan na siya na mo. Then kitabunan na mo t-shirt. Then nasad may sa kasakonsabo dira. Tagsalo sa camera if kung matagak. What on may kuan. So yun mga tisoy. So kami mga tisoy. What's up? You part. Kahit ano mangyari, walang iwanan. Walang iwanan mga katisoy. Yeah, may dumagdag nga, di ba no? So, ipakilala ko po kasi inyo guys, yung new member namin. So, siya po yung nag-hire po kami ng cameraman. So, dati wala kasi kaming cameraman. So, yun napag-isipan namin apat na mag-ano kami. Yung mga tisoy, gusto rin niyang tumulong sa amin kasi wala siyang magawa. Para rin sa bahay, quarantine nga eh. So, yun na. Pogi no? So, ano ba na pangalan mo sa baka may shoutout sa mga viewers, ay mga manonood? Juan, Nathaniel Gonzon. Oh. No, napakainit talaga. So, yun, nakita na po niya yung second camera. nakita mo. Ngayon pala niya nakita.
So, yun mga tisoy, dapat walang iwanan talaga mga tisoy. Yun yung nadibati, di ba, boss tisoy, kahit gano'ng kahirap, walang iwanan. Sama tayo. So, yun, success po mga katisoy. So, goodbye. Bye! Oh, wala lagi itong yung Happy. Oy, wala nagdumot. Nagdumot. Ay. So yun mga tisoy, kapag hindi kayo... pa magkaimutatan. So, yun. Parang giseryoso man nila itong kuhanda, prank da, parang giseryoso. Oh. Yeah. So, Guys. guys. Yan yung first ever prank namin mga katisoy. Successful. Success. So, dapat balik ko itong please don't forget. Murag seryoso sila, no? Seryoso. Seryoso. No, it's a prank. Yun ang mga tisoy. More pranks to come. Marami pong mga lap trips at good vibes na ipa-upload namin mga tisoy mo tisay. Kapag ngayon lang kayo sa aming channel, please don't forget to Like. Subscribe. like. Galit. galit. And click the notification bell. Ulit. One with high energy. High energy. Nagalit. Please don't forget. Please don't forget to Like. Subscribe. And click the notification bell. God bless mga tisoy. Yeah. Yeah, parang nagalit pa ata. God bless mga tisoy. So, Mga ito tisoy, po yung new successful po. tisoy namin. Sama yan. Yeah. So, mga katisoy, bye-bye. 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 Bisaya na dako, way pake when magbuo.